Good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat mga ma'am sir. Ito po ma'am sir, yung binigay ninyo sa akin. Nagpabili po ako sa aking kapatid na ulam, yung isda Kasi malapit naman dito sa amin yung dagat. Kaya pinapunta ko yung kapatid ko pabili ng ulam. Kasi matagal na po kami hindi nakakain ng isda. Ito, kain po tayo. Kain. Ay, ginamas man. Ha? Ay, ginamas pa. Ay, ginamas pa. Kain po tayo. Yan lang po. God bless.